Ini po ang mga itsura mi dahil di kami nakaikil. Bukas pa lang siya linggo, hindi naman. Parang Mendoza. Ano masasabi mo? Nakaka-disappoint. Araw mo to excited na ako ta. Araw mo ito yung habo ko man talaga magsakay duman sa ride. Tapos katong paduman na kami, excited na ako. Tapos pag duman may close, araw nindo to. Nakulong pa kami tinaat para lang makasakay. Para ma-enjoy. Wait na. Nasa Yellow Cab po kami ngayon. Dito sa Olivares. Nakikita nyo po ay medyo malaki din siya. Ini po ang mukha kang puyat. Yan mga ibang